Maiksi lang ang video natin ngayon. Ituro ko sa inyo ngayon kung paano i-turn off or i-turn on ang dark mode ng Microsoft Word Online. Darsem. Okay nga Rod, sige simulan na natin dahil nagmamadali na siya. Okay, narito tayo ngayon sa Weeb site, este website ng Microsoft OneDrive at nakalogin na ang aking account. I-open natin itong dokumento na ito. So ayan, kasalukuyan siyang naka-dark mode. Nandito tayo ngayon sa tab ng Home para maging color white. Punta tayo dito sa tab ng View. Mouse-stick na dito. Here na oh. Mouse-stick ka na dyan. Yehey, naging white na. So kung ang naka-white naman ang view mo at gusto mong maging black, ganyan lang din ang iyong gagawin. At kung gusto mong combination, ito ang piliin mo. Wow, mukhang mas okay to. So guys, tapos na ang ating tutorial. At kung nakatulong ang video na ito, baka naman, pwedeng mag-subscribe ka na para ganahan naman akong gumawa pa ng maraming tutorial. Salamat po and God bless you.